Desidido po ang isang 60 years old na ginang nasampa ng kaso ang kanyang pamangkin matapos umano siyang suntukin sa mukha habang nakikipagkwentuhan sa kapitbahay sa Villasis, Pangasinan. Ayon po sa panayam ng IFM News Dagupan kay Villasis MPS Chief of Police, hindi umano nakapagpigil ang sospek na nasaktan ng kanyang tiyahin dahil sa pagkikwento nito sa kanilang kapitbahay na sinasaktan umano nito ang kanyang live-in partner. Hindi rin umano pumayag ang biktima na magaan na kaso lamang ang kaharapin ng suspect dahil sa tinamo nitong bali sa mukha. Kaya nagpasya po itong magpakonsulta sa iba pang ospital na posibleng magbigay ng mas mabigat na kasong ihain sa piskalya. Sa kasalukuyan, pansamantalang pinalayang suspect habang inihahanda ang pagsampa ng kaso. Panawagan naman ng opisyal na pairali na ang pag-unawa at pagiging kalmado sa mga ganitong insidente, lalo na kung ito ay maaring lutasin naman sa maayos na paraan. IFM News. IFM News. IFM News.